also depends on your interpretation kung ano yung kwento niya. So far ang interpretation ko, it's a coming of age tale of JC, the character, because it's a story about the father who's training his son, it's a story about the father who's managing a hotel or an operator, so he's training his son to be the next. So pumunta siya doon sa isang western country para mag-work. And habang nagpo-progress yung story, nakikita niya kung ano yung horror inside and outside the hotel. And tapos makikita niya kung ano nangyayari sa mga immigrants na pumapasok doon. Again, kanina pinag-uusapan, di ba, ang motel sa atin, di ba, yung itsura, iba yung connotation. Yung motel sa, di ba, sa ibang bansa, it's an inn. Diba? It's a drive-in siya, parang mag-stay ka doon, tapos mag-drive. So this time, ito siya, ano siya, parang station bago ka tumawid sa wall para as an immigrant. So it's set in a western country, pero syempre, hindi na namin sinabi kung ano yun. The creature, it's a mythical creature, Philippine mythical creature. Galing siya sa acacia tree. So yung puno ng acacia, na napunta lang sa western country. Yes. But else, ano ba? Kasama what about your character naman? Si JC? Ako, ano ba? Kung makikita niyo doon sa pelikula, sobrang, ano, preparation-wise, sobrang, nirequire ako ni Brad na mag-lose ng weight. I think, mga 30 pounds from 75 kilos ako doon. Lose ako ng 60 kilos. For ano, preparation, and ang pinaka gusto ko sa pelikula nito is the process, the whole process of the film, which was the theater process, kasi nagkaroon kami ng mahabang table work for analyzing the script, and kasama ng mga actors lahat sila, si Yon Maywood, my father, theater process check. Kung napanood yun yung Peaky Blinders sa Netflix, I think siya yung Russian guy. So nakakwento niya sa akin, kasama niya si Cillian Murphy, go-usap sila. Sabi niya, it's the same language with the theater. So nag-usap kami doon every time na nag-rehearse ngayon, pwede kami mag-rehearse ng lines kasi meron kami set na binuo na pwede kami pumunta tapos mag-rehearse kami right there and there. Tapos nandun si Brad, nanonood. So kakaibang process siya for film. For me, ako, ito sana lagi. Alam mo yun, sana all. At nakasama ko din siya, international cast. Ang maganda dito. Pinag-uusapan natin acting, di ba? Iba-ibang mga tao to kasama sa mga Indonesia, Malaysian, Thailand. So, same language, acting. Baga kala natin, iba-iba yung process nila. Pare-pareho din naman. Baga, ibang way lang nila ginagawa. At ang gagaling. Ayan, gagaling yung mga artista. At syempre, kasama ko dito sa Miss Agon, Isidro. Yes. Filipino actors. Ang sarap sa masarap sa international cast. They mean business. Kumbaga, dito kami, gagawin na natin yung pelikulan to. Wala tayong ibang chika. Gagawin natin yung pelikula. Gagawin natin yung acting. Ayusin natin yung acting natin. Yun. So, actingan talaga siya. Kumbaga, wala nang parang... of course, you be friends every time. Habang nag-progress yung shooting days. Pero, pag nandun na, as in, sobrang seryoso sila. Militar levels of seryoso. At, doon ko natutunan yung sobrang yung ibang kakaibang disiplina. Sabi ko, buti na lang nanggaling ako sa theater. Alam mo yun, yung pinagpapasalamat ko na, okay, tama din pala yung disiplina natutunan ko. At sobrang disiplinado. At saka yung dedication nila sa craft. Kakaiba yun, kasi di bahaling paulit-ulit. Di bahaling pukpukin natin yung sarili natin hanggang makuha natin kung ano yung tsura ng eksena to. Para mag-work lang siya. At yun yung gusto ko. Para tayong naghahasa ng kutsilyo habang tumatagal. Si Bradley Liu. Si Bradley. Cool na director din siya. Sobrang cool. Kasi hindi ko lang halos si Bradley. I think matanda na ako ng isang taon sa kanya. So nung pinreset niya sa akin itong project na ito, 2017 pa. 2017-2018. So nag-start siya December 2018 pa. So nung 2017, sinabi niya sa akin may project lang siya. Meron akong horror project or thriller. Ganun siya. Tapos sinabay na niya si Bianca Belboy. Nakatrabaho ko sila sa Single Single. Yung pinakaunang series ba, Cinema One. So, nung ano, nakita ko na lang sila mga November 2018 na. Tapos, yun na, ito ko na nalaman kung ano yung kwento
nung madala ka siya. Sobrang masarap kasi ito sa director na alam niya yung ginagawa niya. Alam niya yung gusto niya makita. Alam niya yung tempo nung bawat eksena. Alam niya yung rhythm. For this scene, I want you to make it a little fast. So alam na niya yung rhythm nung bawat eksena. So ano siya, solid na orchestrated. So makita mo pag nandun ka sa pelikula. So parang siyang music na alam mo na yung parang, uy, andyan na. Tapos biglang tatahimik pero nakakabit ka. Pero bigla, uy, may ano siya eh. Roller coaster level, right? Parang gano'n. So, nung tinanong ko siya kasi nga genre, ano na to eh, genre film niya to. Usually kasi nasa art house na sila kasi nga international films. Lagi pinagawa nila. So, ito na yung pinaka-genre niya, natawag niya. Pero meron pa rin art house. Kumbaga nag-compromise. So, ayun. Ang nakaka-amaze dito si the cinematographer, si Larry Manda. Yung quality ng work niya, kapag nakikita ko yung picture, sabi ko, okay, sabi ko, pwede na tayong pumasok sa, ano, international level na pwede itong panoorin ng kahit sino. Tapos last na lang, napanood mo na ito internationally, kasama ka ba that time? Yes, I was in Tokyo Film Festival. Please tell us something about yung reaction ng mga nanood. Uh-huh. Same reaction ba na mararamdaman ng Pinoy once they watch this film? Or parang tahimik lang ba sila or parang apektado sila sa film? Pinanood namin siya, first time ko siyang panood sa Japan. Ito ba, Japanese? Eh, pag nanood sila, ano lang, alam mo yung relax, sobrang relax nila. So, hindi ako nanonood ng horror. So, kapag may time na mga nagugulat, nagugulat talaga ako. Iwagan na talaga ako sa seat ko. Tapos sila, ganun sila. Pero ang pinamaga dito, sold out yung dalawang show namin doon. Halos wala nang maupuan. Tapos maraming dumating na, meron akong in-invite na celebrity from Japan. At nagpunta sila. Madami. At nagustuhan nila yung pelikula. Maganda sana mag may sasabihin yung father ni ano yun, may sinabi yung father ni Bradley, maganda rin yun. Pag nandiyan na lang siya. I think ready na to eh. Sobrang nakaka-proud na nandun ako sa Japan nung time na yun. Sabi ko, uy, ang sarap maging Pinoy. Sabi ko, ang taring, pwede nang gumawa ng ganito yung Pinoy. Kaya pala natin. Sabi ko, with the right amount of money and time. Sabi ko, okay ah. Ayun, nakaka-proud maging Pinoy. Ang sarap. Thank you. Congratulations. Meron pa ibang difference? Yeah. In production, when you were... In production, na nandun ako. Slovenia. Nung nandun ako, as technical matter na to eh. Nung nandun kasi ako, isang experience ko, dahil nga, snow pinag-usapan, ba negative 15, 16, 13, 14, 15, 16, mga ganun-ganun lang siya. So, working with the Slovenian people naman. Ang AC namin, yung nagpo-focus puller, babae. So malaking babae siya. So hawak yung camera. Walang makakahawak ng camera, nato ako lang. Tapos meron silang sariling screen. May sarili siyang screen na may makakumot siya ganun. Para tama yung focus niya. So sabi ko, okay. Sabi ko, wala kaming ganito sa Pilipinas. So I think yun nga, sabi ko, may with the right amount of budget, makaya naman eh. Baga, yung kaya na, tapos ba, yung break time, the value break time. Ano sobra? 30 minutes lang to ah. Dito sa sobra. Kasi, kailangan na natin itong tapusin para mas marami kami time sa pamilya namin pag-uwi. At sabi ko, oy, gusto ko yun ah. Sana, ganun lagi. Ayun, so, tas on time. Ayun, tas, syempre yung work hours namin sobrang bilis. Sabi ko, okay, ganito pala ang international... levels of shooting. Minsan uuwi ako, parang hindi ako pagod eh. Sabi ko, uy, parang gusto ko pa. Sanay ako sa 19 hours eh. With this, kasi clean nyo daw mag-shoot nila. Oo, kasi meron kaming almost one month. Tapos okay lang mag-work araw-araw ah. So, 9 a.m. to 9 p.m. lang kami. Tapos araw-araw, gigising ako 6 a.m. tapos hawak nila yung food ko. Kasi, parang is that a first in Philippine cinema? Dream come true. Ano tawag dito? Hawak nila yung food ko. Baga, sila yung nagbabantay, ito yung diet mo ngayon. Ang taray! Sabi ko talaga. Unlike mag-usual shooting, kung ano yung bigay yun, okay, di ba? Speaking about food po, nabanggit po sa isang vlog ko ni Sir Bradley and Ms. Agat na na-deprive daw po kayo sa diet. Hindi naman din na-deprive.
Kasi choice ko yun eh. Kumbaga, binigyan niya ako ng, sige papayat ka dito. Gusto ko magmukha kang gutom. Gusto ko wala ka talaga. Parang wala akong makain. At yun yung kasi yung theme ng pelikula eh. Ano kami lahat, gutom kami. Kumbaga, limited lang yung food. At wala kaming mapuntahan. So, yun yung parang first station bago ka umalis. Makalagpas sa wall at kailangan ng ID card. So, yung binantayan nila yung diet ko. Of course, para continuity purpose. Nung yung pangako dun, chiseled eh. Diba? Sabi ko. Kasi, tapos yung workout ko, bali, naka-ano na yun. Pagka pin-repair ko na siya hanggang December, para sa December, food na lang yung problema ko. Hindi naman ako dinipread. choice naman. Masarap kasi yung food na kinakain nila every day. Buffet sila eh. May ibang food every day kasi nga may international cast. Tapos nagkakaroon sila ng ano. Kakaroon sila ng mabudol fight every time na may umaalis ng international cast. Ayun. Si Vitaya Pansing Ram. Wala, hindi niya kita dun sa ano. Nakasama niya si... Siyempre, pinagmamalaki ko yung cast na. Nakasama niya si Ryan Gosling sa pelikulang Only God Forgives. Si Nicolas Saputra. Siya ang... Sobrang sikat ni Nicolas Saputra. Nung nandun ako sa film festival, sobrang nag-trending daw siya dahil first time niya mag-selfie na pinakita niyang bumoboto siya. So, trending yun. Balitang-balita siya sa Japan. Ganun siya ka-tending celebrity. At si Bron Palare, yan, nasa HBO. At andun sila eh. Parang na kami magkakapatid nung time na natapos na eh. Pero sa pelikula, magkakaaway kami. Since you're working with big name actors na international po, meron po ba kayong personal anxiety na naramdaman beforehand? Lagi. Siyempre, ano, kailangan mo sumabay sa... Hindi naman, ano ba, kailangan mo sumabay sa standard, pero at the same time, natututo ka. Kasi, ang gagawin mo lang naman eh, gayahin ko ano ginagawa nila. Pag kung nakikita mo na yung disiplina sa harapan mo, makukuha mo ka agad yun eh. Tapos nakikita mo kung paano sila magbigay sa'yo. Parang nung time na nakatrabaho ko yung Miracle Cell number 7 people, kung paano sila nagbigay, sabi ko, ganyan kayo magbigay, so ganito ako magbibigay. So ano lang yun eh, give and take, lalo na sa, and syempre, lago, English na maging English naman tayo lagi. So sobrang expressive nila na andali. Ganun, na, so kaya hindi na natin kailangan mag-improvan ng sobra, kasi usually dito kasi sa Pilipinas, pag nakuha mo na yung script, sa pag-eksena na, improv na. Pag may lines ka lang naiisip, si improv na. Doon, kung ano yung ginawa natin, tapos sa rehearsal, ganun yung mangyayari sa take. So, ayun. Thank you, Pop. Sagot ko ba yun? Yes. So, JC, parang sinasabi mo mas professional yun sa international kaysa dito sa atin. Hindi naman. Iba lang yung ano nila, disiplina. Kumbaga, pero nag-work naman pareho eh. It just so happens na improv-based, I think, ang film sa Pilipinas. At sa kanila, naka-theater process for me. Yeah. At saka, inaano naman siya eh. Kumbaga, minimix or tinatone ni Brad. Kumbaga, sabi, kumbaga, yung intense level mo dito, parang 7 lang. Out of 10. So, ano yung napapansin mo na sa tingin mo yung pwede pang i-improve ng mga ano dito sa atin? Ah, sa tingin mo? Dami! ano ba? Sa tingin ko, I think ako, the idea of a... Ito kasi from the theater discipline lang naman ako. Doon ako na doon sa being late. I think being late is selfish. So, it starts with your being professional, kung paano ka sumunod sa oras. And I think, masasabi din yun ng mga tao sa militar. Ano yan? So, ayun lang. Yun lang ako. Saka yung cramming ano, culture. Oh my God. Gusto ko yung mga ganito eh. Gusto ko yung mga survival. Siguro, kung kaya kong pwede mag-historical or biographical. Gusto kong gumaya ng isang tao. A hero or someone from kilala sa dito sa Pilipinas.